Mag-unboxing po tayo ng in-order kong electronic blood pressure monitor. Ito na po. Tingnan po natin kung maganda ba. Wow! Ito na po siya, guys. Oh, look. Let's see kung maganda o hindi. Wait a minute. Oh, this one. Ito po yung ano niya. Oh. Tadaan! And then this one. Wow, ang ganda! And then this one. And then the wire. Ayan na. Ito na po siya, oh. Tiyan! Wow, ganda! Let me try. Okay, try po natin kung maganda o hindi. Huwag ka mo nang relax ka lang dyan. Relax, relax. Ito po siya, oh. Ito po siya, oh. Try po natin sa sarili ko kung maganda ba o hindi. Let's try. Wait a minute. Yan na po siya, oh. Tcharan! Try po natin sa sarili natin kung ilan yung ano natin. Ilan yung blood pressure ko ngayon. Kasi kulang sa tulog. Maingay kasi po yung ka-roommate ko. Ayan. Try po natin na. Ito na po. Try natin. And then, this one? Attention please. Please keep silent and relax. Keep the cuff at heart level. Narinig niyo po ba? Oops. Oh, yun na. Ano na siya, oh. Sakit. Wala, ang baba ng blood pressure ko. Wala. Grabe ang tibok ng ano ko. Bilis. Thank you. Ayun na. Wala, ang baba. Over 59. 100 Tignan niyo po yung ano ko, oh, blood pressure. mercury pillar. Diastolic pressure 59 millimeter of mercury pillar. Ilan yung ano ko? 95 talaga yung heartbeat ko. 5 beats per minute. Measuring result is normal. Thank you. Wish you a good health. Wow, good health daw po pala ako. Hindi naman pala, ano. See, maganda po siya, di ba guys? Order na po kayo. Order na po kayo. Maganda po siya. Oh. Very effective. Mas madaling gamitin. And, pwedeng madala kahit saan. Magaan lang. Okay, thank you. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye-bye. Thank you.